Ayan na po mga kalingap po. Ay grabe. Di kaya, ang ganda. Grabe Sir Alvin. Mas maganda ako Sir Alvin. Ay ito Sir Alvin. Ang ganda ng suot ni Disgay mga kalingap po. Sir At Alvin, syempre si Puti. Ito yung ba Puti? Ay grabe oh. Grabe. Ano Sir Alvin? Certificate of Recognition with honors. Grabe. Ayan pa Sir Alvin. Ayan pa may medal. Ano, grabe Sir Alvin? with honors po si kanina ano. po Sir Alvin. Nag-ano din ako ng graduation si Calvo. Isang award Sir Alvin. BCN Masigasig Award. Ang tagal-tagal Sir Alvin tawagin. Masakit na ang likod ko. Si Calvo may award din. Si Calvo. Nasaan si Calvo? Pakita mo si award ni Calvo po. Ano no Sir Alvin? Ayun Sir Alvin. Sir Alvin. Yan po. Ayos ang ano ang misis mo. Ay talaga. Nagbantay Sir Alvin. O, tingnan mo ang outfit ko. Ano Sir Alvin? O, Ganda po galing ng dito kay kalingap po. Mami Joy Bagas. Yayamanin ang formahan ni Disgay mga kalingap. At Bahala, pasok. may ano tayo, may dala tayong ano, merienda. Merienda. Dapat ako Sir Alvin mapamerienda. Hindi, anong, kasi, di ba, para din sa mga bata, tsaka para din sa'yo sa pag-aalaga mo sa kanila. Opo ka Sir Alvin, luwas mo sa electric fan. At nakaano po, may award si ano, si Puti. Puti, tapos si Calvo Sir With Alvin. honors. Tapos ito din Sir Alvin. Sa Lunes din, mag-graduation ito Sir Alvin sa Lunes. Ay, graduation Tapos na. bukas po si Mary France na naman mag-graduation. Ayan po, may ano, may spaghetti at bihon. Spaghetti yan Sir Alvin. Oh, Yan, para kay ano, Puti. Wow, Puti, oh. Sa with honors yan, siyempre sa kapatid din. Wow, grabe Sir Alvin. Salamat. May sa- lagayan pa ako Sir Alvin yung bilao. May na-order din sa akin Sir Alvin. Ay, napa-order man din akong pansit. Siguro, May lagayan din siguro ako. kung hindi mo sila inano, hindi mo sila pinag-anuhan, baka di sila nakapag-aral. Oo, sa tulong din yun ninyo Sir Alvin sa amin. Kung, di ba Sir Alvin, yung hindi nyo pa kami nabablog, talagang halos yung pag-aaral nila talagang nauudlot dahil naghahanap kami ninyo. Ngayon, tuloy-tuloy, nagkaka-award Sir Alvin. Salamat sa Panginoon. Siyempre, ano Ay, din. ayan mo Sir Alvin. Meron pa. Tsaka yung ano po, yung ano nila, Disgay po, talagang lumalago. Salamat. Masipag po yung si Cedric sa pagtatrabaho niya. Talagang dami na pong ano, dami na Oo, Sir Alvin. paninda. Yan, congrats. Yan sa inyo. Sana tuloy-tuloy na yung ano. Nag-aasenso din Sir Alvin ang tindahan dahil po hindi lang po kami nananatili sa isa lang na negosyo. Dapat magtaretinda din Sir Alvin. Kasi pag isa lang ang negosyo Sir Alvin, wala din. Ano lang yung tubo, unti. Kung ano ka pa ng ibang negosyo, madagdag ang kita. Ano po Sir Alvin, yes, nagtatrabaho po si Cedric. Maganda si Puti, ano Sir Alvin, dahil ba tinatanggal? May ano, may medal si Puti. Ay, ayan, Oo, may ano pala, may box pala. ay, Na maliit na box galing sa ano, salamat Sir Alvin. sponsor. Wow, Yung salamat po. Sir Alvin, kay Calvo ko, Diyos mo, verduras. Si Calvo may award? Yan, may Hindi ako award. makapaniwala. Alam mo, Sir Alvin, pagpunta kong school, napuro-purma ako, Sir Alvin. Tapos, sabi, nagsumbong pa si ma'am niya, may tinusok na itong lapis sa ano, Ayun. estudyante. Ayan, maliit Pasawa lang, yun talaga. Galing kanino yan, kuya? Ano? Sir Alvin. May nakapangalan? Kay Marita. Galing kay Ma'am Marita. Wow, maraming salamat po, Ma'am Marita. God Meron pa bless yan, po. isa pa. Wow, salamat. Sir Alvin, Dito na po, sa paghintay, Sir Alvin, salamat po. Hindi ko na tinapos yung ano, Sir Alvin. Hindi ko salita-salita doon. Mauwi na ako. Sabi ko, ay, yun doon si Sir Alvin. Takbo! Hanggang may lupa, takbo! Sabi ko kay Buting. Okay lang naman, nagkababanding kami ni Cedric. Kano ko yan? Sir Alvin, ha? Oh, sige. Tayo mo. Okay. Si ano pala, si Mary France kailan? Bukas. Graduate na yun ano? Graduate na ng elementary yun. Ay, oo, Sir Alvin. Kung hindi siya nag-ALS, ngayon pasukan, ano pa lang siya, grade 5. Pero ngayon, high school na siya. So bukas, si Mary France bukas na. Bukas po, sa Lunes po, si... Yan sa mga bata, panglaruan ni na Kylie. Salamat po kay Ma'am Marita. Yan, may ano po siya. Uy, so, Yan, pinaano po kay Veggie Skim, medyo... wow! Salamat po! Ang ganda! Ay, kay ano, kay Kylie nga. Pang babae. Kaya sa akin, kay ano sila, sa akin pa. This guy, baby girl. Kylie girl, wow!
salamat po. Ngayon lang Oo. nagkalaruan si Kylie, Sir Alvin. Hindi namin niya talaga? binibili. Di ka man nagsasabi. Ngayon lang, salamat po. Kay, sino na Sir Alvin to? Kay Ma'am Marita. Marita, maraming Yan, salamat may sabon. po. Galing sabon ibang ito, bansa. Sir Alvin. Galing saan bansa, Sir Alvin? Anong bansa nga yan? Ibang bansa. Oh, may palaman pa. Ay, wow, salamat sa tindahan ko din. Yan Pwede po. sa tindahan, pwede sa amin. This guy, hindi sa inyo. Sa amin. Care of yan. Care of ko lang. Ibig sabihin, ako yung mabigay. Ay, congrats ha. Mag-graduate ka na. Graduate na siya. Graduate ka na na ano. Bukas po. Bukas na. Nagbibilog na. Wala. Bilog Mataba na. nga si akin, Sir Alvin. Ako yung panganay, pero ako yung payat siya. Mataba. Ay, Sir Alvin. Ay, titingnan na ni Cedric. Excited siya, Sir Alvin. Ganda na po dito. Kaya titiking ko lang yung balata, yung ano lang ha, yung dahon. Ay, galing siya. Bubuksan ko na po yung Sir Alvin. Ano? Hindi na ako nakabis para pretty ako sa vlog. Ano, Sir Alvin? Oh, Minsan lang always pretty si this guy. Minsan lang magkaaran na ano, Sir Alvin. Hindi ka mo, oh. Ay, maganda. Kanino to si Alvin galing? Kay Ma'am Marieta. Marieta. Salamat po. Ay, grabe. Ano, Sir Alvin? Ano kaya ang laman yan? Ay, wow! Ay, gamit si Alvin! Guys, tulak ako si Alvin! Yan, Oh, salamat po. may dilata, may ano. Ay, wow! Salamat sa tindahan sa kasabahay. Tig-isa, Sir Alvin. Oh, uy, kay Kylie ata yan. Uy, Sir Alvin, ang cute. pwede kay Ay, kay Kylie. Kylie. Oh, kay Kylie. Lalabahan mo. Ayan, grabe, meron kang Grabe, gusto. may mga para pagpasok nila. Ano, Sir Alvin? Yung binigay po ni Mami Joy, andyan pa rin, Sir Alvin. Pagkadami-dami Oo, po. Bagay, madami. salamat po. Madami. Ay, salamat. Colgate. Ano, Sir Alvin? Ay, salamat. May Colgate na kami, Sir Ano yan? Toothpaste? Colgate. Toothpaste. Pares lang mo ba po? Ay, iyo. Oh, ano na tayo, Sir Alvin, nagtatalo. Ay, salamat po. May ubos na po yung ano, Colgate. Salamat. Alvin, sa kuya niyo. Oh, si ate mo ang ano niyan, mahati-hati. Si ate this Ay, guy. ate. Oh, this guy, sister, brother, Sir Alvin. Hmm. Oh, saan ito, Sir Sa Alvin? inyo yan. Ano ito? Ito? Oh, this guy, sister and brother. Sa mga kapatid mo. Brother, saan po ito ginagamit? Hindi ko daw. Ano ba yan? Ano ba yan? Di ko alam kung ano yan. Hindi ko daw. Oh, ito man, Sir Alvin. Original. Ay, oatmeal. Milk. Insta. Oo, inalagay yan sa... tubig, mainit. Oo. Ay, yung si Alvin tinitimpla po. Oo. Oh, may biskwit. Oh, biskwit. Oh, sa inyo yan. Wow, may Si biskwit. Isa. Oh, salamat kay... Magpasalamat ka mo. Kay Ma'am Kay Ma'am Alamat. Marieta. Marieta, salamat po. Ay, magdamit ka muna to. Oh, magpado ka. Ay, ano, oh. Ano yan? salamat, Pa-imported Sir na ano. Ano ito? Sir Imported na ano to ah. Chicken noodles. Chicken noodles. Chunky. Parang ano. Masarap din yan. Salamat po, Ma'am Alvin. Isang lutoan lang ito, Sir Alvin. Oo, isahan na lang yan. Pag binuksan mo yan, Luto na po bagay ito, lulutuin. iinitin lang Ay, siguro. madami ito, Sir Alvin. Ano ito? Ano yan? Ay, biskuit. Ay, ang dami. Ano si This guy, kalingap. Alvin, sa iyo ba? Hindi, sa'yo to. Care off lang yan. Ibig sabihin, ako lang yung mga ngalaga. Pero para sa inyo. Hindi, madami ito. Sir Alvin, magkuha ka na, Sir Alvin, isa. Sa Okay, iyo na yan, Joel. Sir Alvin. Oh. Grabe naman. Kuya Joel, sa iyo ito. Kuya Joel, para kayo. Di, meron din kami Lutuin nito. ka sa kwarto mo. Sa iyo na ito, Kuya Joel. Meron din kami nito, ano, this Tatlo guy. sa iyo yan, ha? Meron Sa din iyo. kami nito. Hindi, sa iyo na yan, Sir Alvin. Sa amin to, tatlo. Ay, mura. Dahil kaya, madami, Sir Alvin. Wow, salamat po, salamat po. Sa iyo yan, Kuya Joel. Oatmeal. Yung nalagay lang ng mainit. Ay, salamat. Ay, niinom. Oh, parang ano siya, parang tawag din. Tsaa. Parang, Hindi, yung ano siya, yung... yung parang Ayan po, may binigyan si this guy mga kalingap.
Ganyan na talaga pag pinagpapala, ikaw na nagsishare. Kainan, no? Sir Alvin ng blessing Oo. kasi tigbibigyan tayo ni God at i-share din natin yung blessing, Sir Alvin. Maraming salamat, Sir Alvin. Sa inyo din kami, Sir Alvin, natuto mag-share. Kasi walang-wala kami, hindi na kami namimigay, Sir Alvin, kasi para na lang sa tiyan namin. O kayo, namimigay sa amin. Share din Ibang-iba namin. na pati kayo. Talaga na natatouch na ako pag naalala ko yung una. Oo, Sir Alvin, di ba? Mas luwag-luwag po kami ngayon sumulat na vlog mo kami, Sir Alvin. Kaya malaki pa ang utang na loob namin sa inyo, Sir Alvin. Kaya maraming salamat talaga po, Sir Alvin. Kila Ninong Rene at Ninang Lani, maraming salamat po sa Yung mga lahat pangalawang na magulang. upo, sa lahat ng ano sa amin, advice, sa lahat po na binigay niyo sa amin. Maraming salamat po talaga. Sa mga ano niya, Sir Alvin, sa mga pagpapayo niya, huwag kakalimutan ang salita ng Panginoon. Panginoon lang talaga, Sir Alvin, ang sakaalam sa lahat. Oo. Ano, Sir Alvin? Ano na tayo? Tara, Mamimit din natin yun sila. Diba? Oo nga, Sir Alvin, yun ang excited. Sa atin ito lahat. O, yun, plastic. O, iba, kautatawa na nga excited, Sir Alvin, magkaktan. O, yan, o. Yan po at Yan. Isa-isa lang, baka ano na. mabungi. Makain tayo, Sir Alvin. Oo, Salamat may sa spaghetti bibigyan pati mo. dyan. Spaghetti pa. O, dali na. Salamat po, Sir Alvin, sa dinalo niyo po. Oo, kasama na yung sayo bukas kasi na-late sayo bukas pa eh. Kasama na din sa celebration. Celebration. Saka kay Advance ano, na. saka kay Oo. ano din sa apat sila, Sir Alvin. Oo, apat na pala. graduate. Oo, apat sila. Kaya, Sir Alvin, Oo, di. sabi namin ni Cedric, ay apat ang anak natin mag-graduate. Medyo masakit sa ulo, pero pinakaya, Sir Alvin. Walang susuko. Paano kung susuko ay may nag-aasang mga kapatid, anak, ay wala tayong karapatan magsuko sa mga nanay niya. Ano, Sir Alvin? Ayan. Tatay, dapat kailangan maging malakas sa araw-araw. Ano, Sir Oo. Alvin? Pag tatay, ano, dapat may nagpapalakas din sa tatay. Oo, siyempre. Dapat sa nanay din may nagpapalakas. Ano, Sir Alvin? Dapat Ay, oo. magtulungan. Ano na tayo? So, pasok ko ito, Sir Alvin, ata. Baka Ito, mamaritis ako. Congrats sa ano, kay Mary France, congrats. Salamat po kayo, Ma'am Wina, dahil po Oo. kayo po yung Sir Alvin nagtulong sa akin yung nag-alis po ko. Tsaka si Ate Annalyn mo din ano. Opo, Mm-mm. si Ate Rena, si Ate, ano po yun, Aileen. Mm-mm. Maraming salamat po. Marami po yung Sir Alvin ang tulong sa akin pag Oo, mabasa pero po. dire-diretso mo lang yung ano mo, yung pag-aaral mo lalo. At yan, at mahirap na ang labanan sa ano, sa high school. Ayan po mga kalinga po at talagang lumalago na po sa naituloy-tuloy. Yan. Magsimba ka sa linggo ha? Mary France, Sir Alvin. simba kayo sa linggo. Laog na po. Ay, mapasok na tayo. Congrats ulit sa award. Salamat po, Sir Alvin. Yan. Ako din may award. May award ka din? Uy, grabe si Calvin. At least meron, ano? May award po mga kalingap. Laog po, Sir Alvin. Laog po. Alvin, ano? Marami naman ako mabibigyan mga ano po dyan, Sir Alvin, mga piyaong po na sila. Tapos lola po. Ay, wow, ang dami, Sir Alvin. Mahal ito, Sir Alvin. Mahal ito, Sir Oh, Alvin. deserve naman ninyo yan. Salamat Kahit, po, Sir Alvin. ano. Salamat, maraming salamat po talaga sa lahat ng nagsusuporta kay Sir Alvin sa walang sawang pagtitiwala po kay Sir Alvin. Supportahan po tsaka natin 300 subscribers. subscriber na ako si Kalinga. Ay, mag-celebration na natin, Sir Alvin. At ang dami nito. Maraming salamat po sa lahat na nag-suporta kay Sir Alvin. Subscribe na po ang hindi pa nakasubscribe. Ay, maraming salamat po. 300 subscribers na naman po, Sir Alvin. 300. Grabe, congrats po, Sir Alvin. Deserve mo naman po yun, Sir Alvin. Kasi Siyempre, tulong din ng napakasipag mga po. ano, tulong din sa mga beneficiary kong talagang pag magaling na nakikipag-cooperate sa vlog. Kagaya mo, nakikipag-cooperate ka. Salamat po, Sir Alvin. Saka, Sir Kumbaga, ikaw ay blessing sa amin, sa channel namin. Wow, dahil kaya. Salamat, Sir Alvin. Kayo din, Sir Alvin. Mas malaking blessing kayo sa amin binigay ni God. Tignan mo naman yung blessing na dumating sa amin, Sir Alvin. Talagang maraming salamat po talaga, Sir Alvin. Sobrang laking utang na loob po namin. Kaming lahat pamilya po sa amin, sa inyo, Sir Alvin. Malaki po ang utang na loob namin. Kung hindi sa inyo, Sir Alvin, hindi kayo makikilala ng mga sponsor. Kagaya po nila Ninong Rene at Ninang Lani. Maraming salamat po. Ay, Grabe, ibang-iba na, no? 300 subscriber na si Sir Congrats Alvin. ulit. Congrats po, Sir
Alvin. Congrats din sa inyo. Opo, congrats. Ay, maraming congrats sana all. Ano, Celebration ngayon. celebration. Congrats din kay Cedric. Talaga tuloy-tuloy ang trabaho. Tuloy ang trabaho, Sir Alvin. Diba? Sa grabe, salamat Oo. sa Panginoon, Sir Alvin. Tsaka yung ano nyo, lumalago yung tindahan. No? Sir Alvin, Grabe, talagang kalingap. tindahan talaga, Sir Alvin. Simulat na vlog mo kami, pang part 2 may tindahan na. Hanggang ngayon ay talagang maraming salamat po sa Panginoon. Hanggang ngayon, Sir Alvin, ginagabayan niya kami sa tindahan, Sir Alvin. Pag ilapit mo muna ang mga negosyo, Sir Alvin, sa Panginoon, ano po, para Yun. maglago, ano na tayo, ano. Tama yun, Oo, tama yun. tayo yan, Sir Alvin, meron na tayo. Salamat, Sir Yan po. Alvin, ha, sa pag-ano po. Parang ang sarap ng juice, oh. Sir Ang bango. Oo, lang si Sir Alvin. Yan, oh. Nandito ng ano, kakain na, oh. Kakana po kita, Sir Alvin. Oh, sige, sige. Kakagutom. Oo nga, kain na tayo. Paano yan mga kalingap? Kain tayo mga Kakan na, kalingap. kakan. Kain po tayo. Oh. Kuya Joel, kain. Kajuel, halika na kuya. Spaghetti na lang sa akin. Madyan, nagdiluwag na. With honors. Congrats with honors. Congrats puti, congrats Pinday. Lahat. Grabe ang blessing talaga sa inyo. Oh, Sir Salamat Alvin, sa- nagkarugtong na. Tayo pa na-pray si Kajulan. Ah, pray yan. Pray mo na. Ay, pray na lang. Ah. Pray. Ngayon ko lang nakita maririnig ang pray na sige. Okay. Doko tayo at manalangin sa Panginoon. So Lord, maraming salamat sa maghapon ito, Panginoon. Nawa, Panginoon, itong aming kakainin ngayong hapon to, Panginoon, ay linisin nyo ng banal nyong dugo, Panginoon. At nawa, Panginoon, ito ay maging kalasugan lang sa aming katawan at kalakasan, Panginoon. Nawa, ito bahay na, Panginoon, ito ay palagi nyong i-bless at bantayan, Panginoon. At ang naghanda nito at ang nag-prepare nito, Panginoon, ay bless nyo po, lalo na po si Kalingap Alvin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Po, busog na kami mga kalingap. Yan, sa ano, celebration Salamat, Sir namin Alvin, ni busog na this guy. May O, tira diba? pa, may pamimigay pa ako sa Sir Alvin sa ano ko. Ay, masabi, ay, bungkol, may May handaan. May handaan. Ay, Sir Alvin, Oo. may baon ka po, Sir Alvin. Ay, grabe, may pabaon din po tayo Sa iyo nakalimutan to, Sir yan. Alvin, ha? Alam mo Kaya yun, masarap Sir ang Alvin. mapunta dito. Talagang may pabaon po si this guy. Sir Alvin, salamat. Yun, Sir Alvin, nasa hospital pa kami. Makwento ko lang, Sir Alvin. Yung hindi pa baga kami na, hindi pa siya po na-operan, walang-wala talaga kami Oh. pera. Talagang walang-wala po talaga. Hindi namin kung alam kung saan mapunta. Oh. Kaya sabi ni Cedric, ay may napapanood po isa sa cellphone na binta ng mga kidney po, Sir Alvin, sabi ni Cedric. Buti pa mahal, ibenta mo na ang kidney ko ngang maoperahan na ako. Sabi ko, ay hindi, at nadubli, masakit man yun, Sir Alvin, para Oo. daw maoperahan, at mahal daw po yung kidney, Sir Kidney. Alvin. Oo, yung isa lang yung isa hindi na, para daw maoperahan. Grabe. Pag naoperahan siya, may tira pa kaming pera, may pang negosyo daw po kami, Sir Alvin. Sabi ko, Yung wala pa kami. oo, ano? walang-wala, Sir Alvin, kaming pera talaga, sabi niya, ibibigay. Buti di mo na ibenta. Hindi, Sir Alvin, sabi ko, ay hindi. Sabi ko, wag, ay, Diyos mio, perdonas. Sabi ko sa kanya, siya, Sir Alvin, gusto niya talaga. Mabili tayo ng mga gamit. Sabi niya, mahal daw po, Sir Alvin, ang kidney. Sabi ko, ay, kung mabinta ka, sige, ako din, mabinta na din ako ng kidney, Sir Alvin. Pabiyak Ibig na sabihin tayo. yung Oo. kidney niya, Oo, sarili kidney niya. kidney. ibibinta niya, pang maoperahan da yung paa niya, Sir Alvin. Grabe si Cedric, naisip mo pala yun. At maabot na kami, Sir Alvin, sa hospital isang buwan. Kaya magulo na yung isip niya. Sabi niya, ibibinta niya yung kidney. Maghanap daw ako sa daig na kung sino daw ang mabili. Sabi ko, Ayun, ba? nagpahanap ka. Nagpapahanap yan, Sir Alvin. Sabi ko, ayaw ko, abo ko. Sabi ko, Sir Alvin, ano ka? Mas madubli ang sakit mo. Kala mo, mapinta kang kidney. Masakit Oo. man ito. Sir Alvin? Dudublihan. Si Abindi niya Buti kasi, na Sir lang Alvin. naghintay, hindi Oo na nga, ibenta. naghintay. Sabi na, may plano si Lord. Maghintay ka lang. Huwag kang mamadali. Ano po, Sir Alvin? Maghintay. Huwag kang excited. Oo. Yan, Sir Alvin. Salamat po sa pagpunta. Sabi ko. Paano yan? Salamat si Ma'am. Si Ma'am Marieta. Ma'am Marieta. Maraming salamat po sa package po. Sa palaman po. Sir Alvin, sa palaman. Dalawa, Sir Alvin, sa tindahan ko, saka sa amin. Dito ako, Sir Alvin, pag nasahod siya, Sir Alvin, kinakanya ko po yun sa tindahan, saka dito po sa loob ng bahay. Kasi po, Sir Alvin,
pag sa tindahan ka magbili para sa loob kang bahay, magastos, mas mahal Sir Alvin. Pero hindi ko sinisiraan may tindahan din ako Sir Alvin eh. Pero mas maganda po ang bibilin sa bahay ay sa grocery na, bawag sa tindahan kasi may tubo. Pero may tindahan ako Sir Alvin, sinisiraan ko. Ang may tindahan. Mag-groceries na, Oo ano? nga ni Sir Alvin. Isahan na lang Oo, dapat. isahan na lang. Pero Sir Alvin, maganda yung hiwalay kasi mas doon mo malalaman kung ano nagagastos, pero ilan yung nagagastos ko sa bahay. Kaya yung Sir Alvin, kanya-kanya po sa tindahan saka dito sa bahay pag may na gastos po ako pag nasahod siya Sir Alvin. Kinakanya ko. Para hindi ako malito. Ano Sir Alvin? Yan. Salamat Sir Alvin. Sa mga bata Sir Salamat Alvin. O hindi. Nasa Congrats natin. din pala sa'yo, hindi kita nako-congrats. Yan, congrats. Siyempre, Para saan? sa pagkaano mo sa pagpapaaral sa mga Ayan, kapatid salamat, mo. Sir Alvin, Ayan. sa inyo dahil sa inyo Sir Alvin. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy pong nagtitiwala sa akin, nagsusubaybay. Mga comments, maraming salamat po. Mahal na mahal ko din po kayo. Nakaka-touch yung ibang mga comments Sir Alvin. Salamat po dahil talagang hinihintay niyo po yung vlog ko sa pagbabalik po. Salamat po talaga sa inyo sa patuloy na pagsusubaybay po sa buhay ko. Salamat po talaga. God bless Nagiging po sa kang inyong inspirasyon lahat. Salamat at po, Sir stress Alvin. reliever ng Yan, mga salamat po, nanonood Sir sa'yo. Opo, salamat po Sir Alvin. Kay Ma'am Marieta. Marieta, maraming salamat po doon sa package po. Saka may mga gagamitin po yung bata sa pag-aral po. Saka madaming chocolate Sir Alvin. Maraming salamat po Ma'am Almeta. Maraming salamat po. God bless. Ingat po palagi. Taga saan yung Sir Alvin? Hindi ko na ano, basta ano siya ni Veggie Scheme, sponsor siya. Hindi ko na ano kung Na-sponsor din po siya sa ano. sa ibang vlogger. Po. Wow, napakabuti niyo po. Salamat po. Salamat din Sir Alvin sa pagpunta ulit Sir Alvin. Oo. At Ano masarap naman tayo? pumunta dito, no? Salamat Sir Alvin. May laging may pasalubong pansit para maghaba ang buhay. Ano Sir Alvin? Oo. O, damay na din si Mary France dito, Oo, ano? damay din, Mary O, damay ka na dito, Mary France. Ito na din yung handa mo, ha, bukas. Iyo po, Sir Alvin. Maraming salamat po, Sir Alvin. Oo, yan na din yung handa mo. Sa aga pa man Tsaka po, ni Sir puti. Alvin po. Salamat po, Sir Alvin, sa pahanda. Oh, grabe. Congrats. Marami pati, Sir Alvin. Oh, pwede mo po isang balot lang. Ay, tama, Sir Alvin. May ano din po pala na ako dadarahong suman. May kakanta na po, Sir Alvin. Mapaluto yan Sir Alvin. Ay, siya. Dapat daw po kasi, Sir Alvin, may dara po kami taan. Graduation. Doon na daw po kami makain. Oo. Okay lang. At ngayon may ano daan ka. Tapos na si Kylie, binibigay Oh. ng plato Sir Alvin. Tapos no, very good na ang bata. Si Kylie. Jen, galing mo na. Solo na ito Sir Alvin kain ay. Galing ko ng bata. Dati Sir Alvin. Meron na yan, no? Opo, meron. Dati Sir Alvin, yung pagpunta mo pa lang dito, baby pa yan masyado. Hindi pa walang alam na kahiga-higa lang Sir Alvin. Baga, nag-aarog-aarog lang kayo ni Sir Alvin. Ngayon, tignan mo Sir Alvin. Diyos may perdo na sobrang kulit Sir Alvin. Ngayon, nakakakain ng mag-isa. Nainom na yung Sir Alvin mag-isa. Ngayon, dati ano Sir Alvin, maliit-liit. Yan. Ngayon, ano na, taong-tao na. Taong-tao na sobrang kulit Sir Alvin. Ganyan talaga pag may ano. Diyan din ako Sir Alvin na babaghat, kakakarga, nabaghat ako pagka Sir Alvin. Kaya mama, may sinabihan ko na yung Sir Alvin yung nagpaanak sa akin na pahilot pa ako sa binat Sir Alvin. Sabi ko mapahilot ako. Nasuko na yung katawan natin Sir Alvin, pero yung isip natin hindi dapat magsuko. Ano Sir Alvin, katawan na ang susuko, pero yung isip natin bawal sumuko. Ano po Sir Amen, Alvin? amen. Opo. Bawal sumuko, lalo na kung may nag-aasa sa atin. Ano Sir Alvin? Tsaka wala tayong mga magulang, wala tayong karapatan magkalagnat, magsuko sa buhay. Ano po Sir Alvin? Amen. Yan, dapat laban palagi. Pero laban, yung maayos na laban, magbugbog. Just really donut. Huwag naman ganun. Ano po Sir Alvin? Oo. Dapat laban ng pagmamahal. Ayun na Sir Alvin. Oo, laban para sa pamilya. Yan, amen. Laban para sa anak. Uy, mga sandok po pala. Masandok pa ning bihon Sir Alvin. Gusto niya pasalubong mo. May ano lalo District. Oh, Yan, may ano na si District. Malakas na. Nagkakakan-kakan Sir Alvin.
Hoy, Mary Franz, magkakanta ng Paano yan? Masundo na din kami doon. Masama na kayo kay Mami na ano sir Alvin. Ayun, Oo. may picture ba? Ay, may picture ka? Kung ko din si Oo. ganyan ko. Yan. Salamat. Ay, meron ka din yan? Oh. Mamaya sir Alvin, kukuhaan niyo yun na yun. Ano niya, toga po. Wow, Bigyan magkakatuwa. na yung Sir Alvin na ganito. May yung pag ano Oo. po. Oo. Pag Sir Alvin tipos ko po Sir Alvin. Yung ano yan, yung year, ano yan, yearbook. Mhm. Salamat Yan. Sir Alvin ha. Congrats. Ingat po sa biyahe Sir Alvin. Maraming salamat po sa lahat na nagsusuporta po kay Kalingap Alvin. Thank you po. Salamat po talaga. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan